Hello guys, good morning guys. So tapos na ako maligo. So meron og magtagtike si Tito Inay sa kanyang lubot. Chin is here. Ano yung ginagawa mo? So guys, hindi ako makakapagbarog guys kasi sobrang lapad ako. Hindi, ate mo na ko yung video. Yung kabot ram kami kagawa. So, inasaan po ko? Sige. Saan yung kanto diyo? What are you doing? Uy. Yes. Katawa man kabi. Ina si Momo. Saan mo ba? Ina si Padu. Ina si Papa Dutot. Takalagay. Ina si Padu. Ah, Padu! Padu! Ay, New Year ngayon, guys. Pero. Tanggaw. Mo kung ikong matan. Kisa dalawa guys. Kisa dalawa guys. Ay, kabunot! Kabunot! Ako si Padu! Ako si Pad! Ikaw lagi si Pardo. Ikaw lagi si Pardo. So guys, dahil ngayong New Year ay madaming pagkain, meron tayong pampakontra sa mga kinain natin guys. So, meron tayo ditong Gluta-Lipo. So, Gluta-Lipo is isang herbal coffee blend. Meron siyang glutathione, L-carnitine, rapeseed extract, and tulak angin at iba pang mga ingredients dito. So guys, ang gustong mag-order nito guys, contact lang kayo sa Facebook na ito. Yes. So thank you so much Ate Loy sa pag-sponsor nila Ma'am Shitin at ni Tito Ining sa Gluta-Lipo. So guys, hindi lang to sa aming dalawa ni Ma'am Shitin guys kasi madami kasi to. So ibabahagi namin to sa pamilya niya. So abangan nyo kung ano yung mga reaction nila o review nila, kung ano yung mga naranasan nila pag inom ng itong kape na ito. So ito guys ay herbal coffee blend. So guys, bukas guys, so tatanungin natin sila kung anong mga feel nila pagkatapos uminom ng kape na ito. So guys, subscribe niyo rin po yung channel natin Loy's Real. So guys, ibigyan natin sila ng tag-isang sachet para bukas ano lang masabi nila. So guys, kulang talaga yan. Wow! Papayat na ba ako nito? Brad, oh. Sana naman. Brad, Matagal ka nagkaon. Gluta-Lipo. So guys, marami na palang gumagamit nito. Okay, Vincent. Ito, Vincent. So guys, talagang dapat nating uminom nito kasi madami tayong handa tapos madami tayong kinakain para bukas habwa tinai. Wala na ta. Asa man ta? Uy, padung na to. Uli, oy. Patunga tao ulit Ramay. Pado, tawali. Kauli na tabi. Kalo. May kulit na tanong biyay. Wow! Wow, training! Ah, twinning. Dali ka mami Jingjing. Later. So guys, galing na kami kina Tito Ining guys. So, uuwi na kami sa amin. Time check. Time check is already 8 p.m. Chin. Hi, Chin. So, uuwi na kami sa bahay guys. Mayroong pulis niya. Sakay na. No, sakay na atin eh. Later. So, nanay gauna-una, no? Si Kuya Vincent. Ay! Ang naman yung gibuhat. Padu. Ah!
Smile. Kit-kit na sa ilaga. Smile. Ila smile. Samakin. Uy! Nag-go up. Ano? Oh my God! Fruit salad. Thank you sa Inasal sa Soronio family. Thank you, Jonah Soronio sa Leche Plan. Hey, what's up mga Meg? Happy New Hello! Hello! Happy birthday, uy! Laban sa mga kwarto dre, no? Mga tape. Uy! Huwag man nawa si Ilsa, uy! Man na naman tanis! Hello! Happy! Sapa, uy! Dili na vlog! Vlog? Hindi? Ay, sasigaw yan mo ba? Dako na ganyan mo rin mukbang. Uy, dila. Uy, dila. Hangit si Kobe, hangit. So guys, karon mo kay may mic na inagubang. Ako pa ang mic, pero buhay pa ang bass drum. 2020. Kinsa to yung daghang makakaon na ning dilaw. Kinsa ko na dagan makaon magbugas kayo makaon na ni pagkaon. Ako na ni sa. Den! Den! Kailan ka bumi? Thank you. Thanks. Thanks. Happy New Year! Happy New Ginangkan ka po no guys. Tayo na malawas? Uy, 2 minutes na lang. Matagal na natin yun. Wow! Dila, dila. Happy!
Pwede ko salad. Kailan pala, be? Berde, wala? Wala nang laman ang ref, puro na lang salad. Hala, wala ko tsara gang. Dali pala, binitsara. No. Nasuga na ang bibi unaw. Uy, look, iso unaw. Iyay, patikan ng papaining. Sama na yung gusto da. Happy New Year again, everyone. Good night kasi matutulog na ako. Dapat ngayon kasi may lagnat ako. So, lagi na ako natutulog, guys. Ang payat-payat ko na kasi nilagnat ako. Sayang yung pagsalubong ko ng New Year kasi nilagnat ako. So, see you again next vlog, mga May. Sabangan niyo po yung New Year, new intro namin, guys. Meron po kaming bagong intro na gagawin. Iba po yung sa aming mukbang, iba po din sa aming unboxing. At iba din yung family vlog, shoutout vlog. So guys, kung meron kayong makikitang vlog na marami kami, it means yun po yung family vlog namin. Kasi hindi naman ako palagi mag-shoutout at mag-vlog mag-isa. Kasi nga, kailangan yung mag-focus sa pag-aaral. So I hope susuportahan nyo pa rin ako at ang family ko, mga Meg. So God bless you everyone and I thank you!